Kumilos sa mga operatiba ng mga kumpirma sa surveillance video ng mga undercover agents ng NBI ang nagpapatuloy na umano'y illegal quarry activity sa kanilang target area. Magnitude 7.2 ang lindol na tumama dito sa Bohol. Ikalabing-5 ng Oktubre 2013, bandang alas 8:12 ng umaga, isang magnitude 7.2 na lindol na tumagal ng mahigit 30 segundo ang yumanig sa 43 bayan ng Bohol. Higit na naapektuhan ang mga lumang simbahan na daang taon nang nakatayo sa Bohol. The Philippines reports another grim milestone as its single-day tally of coronavirus cases breaches the 9,000 mark for the first time.
Thank you.